Okay? Ulitin ko. Straight body, tuwid ang paa. Okay? Tutunan ko, ha? Out balance. Okay? Pero ilalagay ko ngayon to. Okay? Okay? Wala siyang naramdaman. Pero yung kuryente sa katawan niya ay nag-balance, ang energy level tumaas. Okay? Huwag niyong gamitin gabi-gabi, ha? Okay? Tutunan ko rin siya, ha? See? Tatanggalin ko ulit. Natanggal na nga eh. Okay. Tatanggalin ko ulit. Oh, konti lang. Oh. Bagsak na. Sino ba po? Sino ba? Malaki. Sino ba? Babae, walang problema. Maganda sa sinelas. Ito po ay good for 12 hours, isang piraso. Wala pa pong 1 real. Okay? Nakita niyo po kung gaano kalakas? Testing pa sa strength test. Ayun, kaya, tayo na. Testing please. Tubig lang pa, ha? Okay, tapos ganito. Straight body lang. Straight body. Okay? So, tutunan ko, ha? Tubig lang pa, pa gano'n. Tikit pa. Okay? Tutunan ko po siya. Okay. Straight body, ha? Okay. See? Patalikod nga, kuya, patalikod. Gandahin mo. Yan sa likod. Okay? Straight body. Okay? Tutunan ko. Maatras, no? Okay, ilalagay ko to, ha? Ilalagay ko to. Okay. Pero, mas maganda po ito na inilalagay sa grip. Kasi hindi nakikita, tsaka sa grip po, yan ang pinaka-maselang part ng katawan. No? Yung pong ating, anong tawag doon? Yan po. O, talaga? Testicles. Okay? Sa babae naman, ang pinaka-maselang part, yung kanilang private part, right? So, kapag daw ito ay nakadikit sa pinakamaselang part ng skin, ma-absorb nyo po yung madaming, yung buong laman niya. Okay? Ilalagay ko lang dito dahil para sa demo. Okay? Ngayon, titignan nyo po natin siya. Oh. Same thing, straight body, tutunan ko ulit. Okay? Naku po. Ganito. Okay? Tingnan nyo po, ha? Slide pa. Okay, ha? Tingnan nyo, ha? Kasi ka lang. Tatanggalin ko. Okay? Tinanggal ko na, ha? Patay lang. Dikit lang pa. Tingnan nyo, ha? Oo. Patali. Wala na. Kita nyo? Diba? Sino pa? Piatas, kuya. Straight lang. Patayin pa. Dikit. Okay. Tunan ko siya, ha? Tunan ko po. Straight body, kuya. Lambot. Straight. Dikit pa. Dikit. Okay. Tunan ko, ha? Okay. Lagay ko, ha? Okay. Set ulit. Parehas. Okay. Tunan ko, ha? Ha? Parang wala, di ba? Tanggalin ko, ha? Oo. Ganito. Lampot, di ba? Hello? Kung kayo po ay may edad na at pagising niyo sa umaga, masakit dito, tabang lang ito. Ang bilis. In 5 minutes, para nagdahilan. Okay? Ito po ay hindi magic. Wala ng volume. Malakas yan, malakas. So ano masasabi
kunin nyo? Bata, matanda, may ngipin o wala? Wala bang ganyan sila? Talaga German, unahan mo ko, German. nag-dispose ka na kuya ha? Mamaya. Yung nag-game. Dahil lang kuya, dahil lang. Tulungan mo. Kuya sabi, naglawan naman na. Kulong ng papel mo, sabi tutorial, yung isang kahit alin tutorial, gusto may papel eh, kahit alin doon. Okay, sabi naman ito, ito, ngayon, wala na, Sige, sige, kuya, sige. Meron pa kanina. Masad na si German. Kita yan sa buong mundo. Boss! Pinagkaguluhan na. Pinagkaguluhan na. Tumayo ka na rin dyan ng stand mo. Magbinta ka na rin. Lalaki, buwi ka na, hindi babae. Maganda yung pagkakuha mo doon. Kasi Hello.